Alam mo ba na 60% ng basura sa karagatan ay galing lang sa 5 bansa? China, Indonesia, Philippines, Vietnam, Sri Lanka. Pero lahat tayo affected nito. Alam mo ba na 40% lang ng Pinoy ang bumoto last election? Pero lahat tayo affected nung mga nanalo na binoto nila. Kahit na hindi naman natin binoto yung mga yon, or worse, hindi naman tayo bumoto. Alam mo ba na bawat Pinoy ay merong utang na 83,000 pesos dahil sa utang ng gobyerno? Kahit na hindi ka naman nabigyan ng ayuda or hindi ka nakinabang sa pera na yon o sa mga programa kung saan inallocate daw yung pera na yon. Pero lahat tayo magbabayad ng utang na yon. Ang mga ito ay examples ng tragedy of the commons. Pero para mas maintindihan natin, imaginein mo na merong isang fish pond at 4 kayong mangingisda. Merong 12 isda sa fish pond. Everyday, nanganganak ang bawat 2 isda ng isang isda. Naging math problem, no? So, sa tingin mo, tigiilan kayo ng pwedeng bingwiting isda kung gusto nyo na araw-araw may makuha pa rin kayong isda sa fish pond? Ang sagot is isang isda lang. Para may maiwang 8 isda na manganganak ulit ng 4 na isda para sa kinabukasan. Kung hindi nyo kukunin yung sobra sa isa, everyday for the rest of your lives, pwede kayong kumuha ng isang isda doon sa fish pond. Kaso, iniisip mo na, paano naman ako makakasigurado na yung kasamahan ko isang isda lang yung kukunin? Tapos, yung mga kasamahan mo, ganun din yung inisip. So, ang ending, lahat kayo kumuha ng sobra sa isa. 3 yung kinuha nyo. Kaya naubos yung isda sa fish pond. At ngayon, sa halip na forever kayong merong supply ng isda, hindi na kayo makakapangisda dahil wala ng isda na pwedeng manganak at na pwede niyong bingwitin kinabukasan. Ito ang tragedy of the commons. Ang paggamit, pang-abuso sa isang shared resource dahil sa pansariling interes hanggang sa hindi na makarecover yung shared supply or shared resource. Maraming halimbawa sa real life ang tragedy of the commons. Kagaya ng overfishing. Nabalitaan nyo ba na muntik nang ma-extinct yung tawilis, isang local fish dahil sa overfishing? Onti na rin yung supply ng tuna and salmon dahil mataas ang demand sa mga isdang to. Meron din yung pollution at saka deforestation. Hindi naman tayo pumuputol ng puno. Nagre-recycle at compost naman tayo. Pero affected tayo ng greenhouse effect. Sobrang init na sa buong mundo. Kahit na hindi naman tayo yung main responsible para sa mga pollutants or greenhouse gases. Meron din yung antibiotic immunity. Familiar ka ba doon? Pero mag-focus tayo sa pinaka-recent, yung COVID-19 virus. Nagsimula daw ito kasi merong tao na kumain ng panike na posibleng carrier ng virus. Pero tingnan mo, buong mundo yung nag-lockdown. Kumain ka ba ng panike? Hindi, pero affected ka. Next is, so may pandemic na. Nagkakaubusan ng supplies kasi may mga iilang tao na nag-panic buying at hoarding ng grocery, toilet paper, medicines. Kaya naman sana ng supply humabol sa normal consumption natin ng toilet paper, halimbawa. Pero dahil may iilang tao na inubos lahat ng toilet paper, maraming tao ang hindi nakakuha ng supply kasi na-deplete, naubos yung supply para sa lahat. Nawalan ng sustainability yung production ng supply. Yung concept ng sustainability is yung kukuhain mo or yung gagamitin mo is yung sapat lang para makarecover yung resource or yung production ng supply. Halimbawa, okay lang naman mangisda huwag mo lang ubusin para patuloy pa rin makarecover yung mga isda. Hindi maubos yung isda sa karagatan. Okay lang naman bumili ng toilet paper pero wag naman pang 5 taon yung bilhin mo. Pwede na yung pang 1 buwan lang. Even yung flattening the curve para yun makaiwas tayo sa tragedy of the commons.
Kasi considered as shared resource ngayon ang healthcare. Kung sakaling ma-flatten yung curve, hindi ma-choke yung healthcare industry natin. Sustainable lang. Kaya nilang gawa ng paraan yung mga papasok sa ospital. Pero kung sakaling magka-surge, hindi makakahabol yung healthcare industry, mag-freeze up sila. Tapos magkakaroon ng shortage for healthcare support for everyone. Kaya nga yung appeal is for everyone to stay home, diba? Well, so paano makakaiwas sa tragedy of the commons? Sa totoo lang, hindi ko na alam. Hindi, joke lang. Pero mahirap. Minsan, parang feeling mo, it's a thankless sacrifice, tapos mag-isa ka lang. Well, number one is piliin mo yung long-term common good over short-term personal gain. Kahit na gaano kasimple. Halimbawa, ako, nagre-recycle ako, nagko-compost ako, hindi ako gumagamit ng single-use plastic. Hindi ako nagkakalat sa dagat, bundok, sa beach, kahit saan. Hindi rin ako pumupunta sa mga zoo, animal zoo, ocean park, sa mga animal show. Kasi iniiwasan ko yung mga industriya na sa tingin ko ay in the long run is bad for the common good. Number two is talk about it. Feeling mo walang nakikinig, pero may isa lang na makinig sa'yo, may isa lang na ma-influensyahan ka. That's a really good step already. Isipin mo, tapos yung isang yon may ma-influensyahan din siya. Or baka siya yung maraming ma-influensyahan. Hindi natin alam. So, continue to talk about the good things that you are doing. And then three is demand for better policies. Mag-demand tayo sa mga community leaders natin kung ano yung tama para i-incentivize nila yung mga bagay na makakatulong sa common good and i-disincentivize nila yung mga nakakasama. Minsan kasi kailangan talaga ng regulation na kayang i-enforce ng isang institusyon para sumunod yung mga tao. Kasi minsan personal interest talaga yung pipiliin ng mga tao. Hindi lang dahil selfish sila, pero minsan it's out of survival or needs. Kaya nga sabi ko, kung kaya mo, piliin mo yung long-term common good. Pero hindi lahat kasi ng tao kaya yun eh. Halimbawa, sa Pilipinas, ako kaya kong bumili ng malakihan or mag-refill lang. Pero yung ibang tao, hanggang sachet lang talaga yung kaya nilang bilhin. Kasi kaya nga maraming plastic problem sa Philippines. Kasi sachet community tayo eh. Yung mga tao, yung pang isang araw lang, yung kaya nilang bilhin. Hindi nila kayang bilhin yung pang isang linggo, pang isang buwan. So, halimbawa ng mga policies na in-enforce, kasi nag-demand yung tao na ganun yung gawin, is yung naalala nyo dati na sobrang dalas nung baha. After nun, binan na yung single-use plastic sa maraming municipalities. Tapos ngayon, marami rin nagde-demand ng bike lane, which is long-term, mas good sa environment and for everyone. So, gumagawa na rin ng bike lanes sa bawat cities. Sa Japan at saka sa Korea, sobrang strict ng waste management protocols nila. Sa Australia, merong mga nets para sa bawat sewages at saka sa mga rivers para yung mga basura hindi humalo or hindi dumalo papuntang karagatan. Lately, ngayon, in-enforce na rin sa bawat city yung wearing of face mask and face shield para makaiwas sa pagkalat nga ng virus. So, minsan, kailangan talaga ng external factor para mapilitan yung mga taong isipin yung para sa common good. Mahalaga to kasi kailangan nating ipagpatuloy na lumaban para sa common good. Kailangan nating ipagpatuloy yung dialogo para makinig yung mga tao. Minsan, parang walang nangyayari, pero unti-unti may mga nakikinig. Huwag mong isipin na isa ka lang, maliit yung desisyon mo, hindi yun makakaapekto, ang dami-daming tao, napakasimpleng bagay lang nito. Yung mentality na yun, yung nagpapalala sa tragedy of the commons. Ang tawag dito is tyranny of small decisions. Yung akala mo, napakaliit na bagay, nag-iisa ka lang, wala ka namang magagawa, hayaan na lang. Akala mo maliit na desisyon lang na pinapalampas mo. Pero kung ito total, lahat kayo na ganun yung dahilan, doon nagsisimula yung korupsyon, pang-aabuso, polusyon, at tragedy of the commons. Kung gusto mo ng pagbabago,
magbago ka.